Hi guys! For today's video ay sasamahan nyo kaming maggagawa ng fruit salad at dahil mainit ang weather dito sa Taiwan. So ito na nga, i-cut natin ang dragon fruit into cubes. Binili pala namin yan guys sa palengke, sa Shulin. So, i-cut natin siya ng pare-pareho para naman maganda ang view. At isunod nga pala natin guys ang mango. Yan po ang mango. At dahil mura-mura ang mango kanina, kaya napag-isipan namin bumili at gagawa na lang ng fruit salad. Dito guys sa Taiwan, mura ang mango ngayon. 3 for 100, big sizes sila. So, magandang gumawa ng mga fruit salads, fruit shakes, at mga grahams. At yun na nga, ikat natin siya ng small size, cube size, pareho doon sa dragon fruit. At ang laupan natin ay matagal mag-slice ng mango. Slowly but surely daw guys. At yan na nga. Ilagay natin siya sa malinis na lagayan at saka natin isunod ang saging, ripe saging. Ikat din natin siya ng small size, ng cube size. At ito nga pala guys ang aming nabili sa Easy kanina na mga rekado ng ating yummy fruit salad. Coconut, condense at nata de coco at evap, and then buksan na natin gamit ang kutsilyo at wala tayong can opener. Ganyan ang pagbukas ng mga torogi. Tsaka guys, ilagay na natin ang ating mga ingredients ang fruit salad. Yan, pag-isahin natin siya lahat. O yan ang ating buko. Matamis yan. Hindi yan fresh kasi galing ng Easy. At saka ang ating nata de coco na green color. Pampaatak ng mga customer. Pagka nagtitinda ka, maganda daw ang green color. Ilagay na natin ang ating gatas, condense, at isunod natin ang evap para manamis-namis. Gaya ng pagmamahal niya sa'yo, tamis-tamis. Sweet, at saka natin siya ihalo ng mabuti. Ayan po guys. Masarap ng ating fruit salad. Simple lang, pero yummy. Diba? Sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe ang ating YouTube channel for more updates sa ating mga video. Thank you guys for watching. Please support. And that is our fruit salads.